Paano yung bulsa ka ba dyan? Ayaw na niya. Yung December 5 ang aray kasal ah. Kahit nasa simbahan na walang bayad. Wala ka nang gagawin kundi pati palipat kain. Wala sa munisipyo doon. Sa bawal lang daw nasa labas. Parang dating Ay, ito yung may gusto na kapag-garden kayo. Habang kayo nang kapitali sa loob. Kasi pag kami nagdasal sa labas, walang Sino ba? Ano pa kayo sino? Oo, gusto kayo na sinuman. Pero pare lang ang paper. Para sa mayor, hindi pa sa munisipyo mayor ang paper mas sila naman. Bas talaga. Sino wala? Paha. Paano? Pitilo. Katilo. Katilo. Grabe. Ngayon sa mga malalaki. Yung plato ang dami, oh. Alam ko kami ang cellphone mo ta. Tumba. Kakain na ba din? Nakatapat mo sa akin eh. Gusto mo eh. Doon lang mo start. Parang hindi tayo ba? Wala kasi akong drone, di pa dumating sa nag-order na ako sa Lazada. Ikot ka na niya. Gusto mo ano? Saan mo paano yan dito? Yung 360 na? Yung 360. Oo, sabi ano daw 15 to 30 days. Yung Insta ba? Insta. Baka gusto mo eh parating daw sa Kimpo. O, kumusta na kayo dyan? Dahil na ikot ka. Pamilkin mo na sa Kimpo. Masarap ba? Masarap? Search ba? May mag-search pa pala? Ay, may mangga dun. Ay, ano, pinya. Drek! Buha pa na ka akong... Maliit nga. Meron pa dito. Ay pala mag-reklamo ni Dilayan. Sige nga. Subo mo lahat. Ay, putang ina. Maliit daw eh. Baguligo mo. Ano mo? Kain. Sino? Baguligo. Mamaya yan hapon. Bagsahan nyo naman. Kapit bahay. Emel, mainit yan. Paupuin mo sila. Ano ka magpaniwala ng punta ko, no? Ay, hindi na buwang Eh, Lord, nag-ano na kayo doon? May ano doon? Pinya. Pangalan namin ang mga anak. Para yung mga taga-timpula ka magulo. Yung mga taga-termometer. Kambal ko anak, ibig sabihin best friend. Pag sinabing kambal, Yun lang pa. ano ka, Encantadia? Ano ba yung sinabi? Naiyak ka. Tambal niya daw, ibig sabihin daw, best friend niya. Siya lang yung best friend niya. Hindi, ibig sabihin ng Lola. Nagselos sila agad. Okay lang. Ang best friend na mga dalawa lang kayo. Buti lang kami makabasag pinggan kanina sa simbahan. Bakit? Tahimik. Sino? Sino? Kami. Kayo dalawa lang. Ito, tumawa na lang, tumawa. Kaya pati ako natatawa. Hindi sila sanay sa mga dinaan born again.
Baka pag nagtabi kayo ni Kalbo ko, tumawa na kayo ng tumawa. Tamang lingon na lang ako sa jowa ko. Ako eh, may... Sorry ka ngayon. Ano mo yung kanino yung Mamaya na lang daw gabi. Oo. Wait. Ate ngayon eh. Itan. Hindi ako marunong mag-Ilocano eh. Wala naintindihan. Susubo ka sana, tapos yung pala. Baby ko. Nakubo ka pa? Hindi ka na lang gusto mo? Inom kayo? Lagyan mo. Ang pagod? May pasok kayo eh. Ayaw mo na rin ng chicken. May pasok. Isa lang? Grabe naman. Ala, puyat. Tapos wala pang tulog. Kaya lang yun yung mga... Thank you. Ah, lumalaban! Porque may tulog yan. Palaban natin mga talaga mo. Iinom lang naman ng... Hindi naman lang, inom daw. Kay Mel. Kay Mel. May kilala kang Quezon. Kison lang. Kisay? Ay, Quezon? Quezon ba yun kay Lord? Si Quezon yung bago? Galing doon, yun ah. Melbert? Ba't may club? Elbert. Quezon. Wait lang. Galing Lagi T. kong, lagi kong nasa gate lang. Gate lang. Pineapple. Ay, kita ko. Ay, alam ko si Tuway. Hindi mo din alam. Pagkano po tingin? Kung ano pa sila sa mga Ito pala, kandong. Kaya ay, Gawin, dalawa tayo sa mga asawa ko. Ay, may CCTV na kuya. Pinagpasa. Dami CCTV. Tapos ka nakambad, dalawa pala yung plato mo. hindi kita. Hindi pagkatalasalan niya si Gabo. May nagkawin na kita. Kita isa pa. Yung mga pag-ihaw si kagabi daw. Baka mapulit. Nakatulog. Kaya nga, ano. Maganda pa yata sa bilang. Ito yung bahay niya, guys. Palitan ko yan. Tapos pwede ko magtinda. Kaso nga lang, may mga gamit. Kumain ka lang. Hindi mo na ba? Wala pa, iba pa yung pata. Umalaban na. Papahawa yung mukha. Pero parang siyang ginumiyak. Hindi pa doon may Akala nga ni Chuan kasama eh. Kasama siya eh. Hindi nga pinasama. Ayaw niya. Lupat mo nga, marami rin ka na pamaskuhan. May boarding house dito. Ayaw. Mura lang. Kaso nga lang, malayo. Kaya nga yun na yun. Sabi siya natin last time. Dito. Ang tagal natin di ba? Basta lang siya. Kaya nga, di natin nakakaano. Ang ganda pa naman ng akyatan dyan. Tara, diretso tayo ngayon. Putang kala! Naman ngayon. Maganda din maga. Bago niya maganda eh, no? Dapat kayo agad. Tamang-tamang akyat. Oh, alauna. Tent pa naman ako. Daling ko yung tent. Doon natin yung lagay. Tapos doon tayo ulit mag-inom. May ano yan, no? May bitin ka, di ba? Bitin tayo. Ano ba kaso? Dapat linggo. Sabado ng gabi, tas panggabi tayo ng linggo. Galing sa umaga. Di ba nakakatakot yung mag-inom? Di ba nakakatakot? May ahas dyan. May ahas talaga doon una. Ay, nagpangwari ka lang. Ano pa naman Doon yung ka, kasi pag bawang? Kaya lahat yun. ahas, bawang? Ano, aadobuhin mo? Sibuyas at saka... Dala ka na rin ng sibuyas, luya. Huwag mo sabi adobo. Masarap yun. Sinabawan daw. Sarap yun pa po. Ay, manong natin. Ah, asawa niya. Pangalan si Emily. Ilang taon lang ako yung paira. Ano ba yan? Ako 37. Angel. Wala. Probinsya. Pupunta yun ng ano? Bagyo. Yung mga road passer na yun. Bintalaan eh.
Ano naman ako dyan? Ang dalawa. Ate Elia. Dalawa, abutan mo yung dalawa doon. Gaylord, thank you. Oh, sige. Pwede sa kanya. Ano siya? Sabi. Kasi. Meron pa pala? Meron pa pala. Sinagad na doon sa protest kanina. Sabi ko muli kasama dalawa. Ang nasa isip ko nga pag umaga, tapos sabi ko, Wait lang. Wait lang, Kuya Lord. Bibigay ako. Pag-uwi mo yung... Gawin mo daw. Ay, ganun pala sa kutsara. Matagal na sa kanila. Pinapatapos na. kasi ako ng karton ng ano, pagkakon na ano, paper bag. Sila nga, tapos na ako, hindi pa tapos. Kapalag ako na yun. Yung sa ibabaw ng ano, karton na ano yung speaker. Paper bag doon. Wala uwi. Pag-uwi ka ng 11, give pa. Yummy! Wala namang alaman. Ano naman natin? Bakit meron ba yung tubig dito? May karton na ano. Minsan lang niya. Sa sala. Ay, hindi ko yung tubig. Yung drop sa itim sa bahay. Kasama mo ba? Wala na. Balik ka dito ha. Oo, wala na rin naman. Sino mo na? Kasi siyempre yung motor. Rap. Magsasawa na. Magsasawa na eh. Gumaganon na siya. Nakain pa. Magreklamo na rin eh pag di sinusubuan. Ang dayo ko. Malasa nga. Yan ang pangalay ko. Kasi layo ko dito. Sumunod yung isa kanina. Yung nandun. Ang bilis na tumagad. Isa lang yan kay Darusel lahat yan. Wala yung hindi. Logi. Logi. Kaya sa babae, bumawi sa babae lang. Babae? Pag babae, ba kailangan mo lagay mo ng bas ba din eh? Palagi. Pag naging babae yun, nako. Logi pa din. Ate na tayo dyan. Ayos. Simuli na. Wala. Yan na. Gusto mo. Silik namin, ubaran. Oo. Oo, mga sakwita na ako eh. Uy, nakikita yun ng chismisan nyo. Oh. Uling-uling kayo nagkichismisan. Uy, nakalive ka talaga buwan. May lalagay sa lista niya. Picture sana. Wala yan kinakain anak. Hindi na gusto mo. Lubong-lubo doon yan. Ay, kumuha. Bahay?
Wala mo kaawa. Sa may bus na lang. Sabado, Linggo, Pahalone. Nga si pangalan. Maganda kayo. Ba't kasi hindi kasi, ba't kasi hindi papalipat si Paha? Ano lang ko lagi magkakasama? Lagi wala si Paha sa itin. Hindi na santa. Pwede tayo? Pero hindi siya One strike kasi lang. Ay, di naka-two strike ata siya nun. No? Si Pitila naka-two strike. Hindi naman sila lang sila pa ata yung una-una. Doon sa paano sa bayan. Sino ba yun? Eh, kailangan tayo sa bulan. Kuda! Tawag mo sila ano. Tawag mo sila tita. Kailangan daw siya ng Pang-araw. Kasi palagi na kasi Amen. 24 kasi gabi pa pupunta si ano nun? Sige. Ano ba tayo nun sa 24? Umaga tayo. Hindi ko na yun kasi sa umaga. Aalis din kami. Kaya okay lang. Di ba 24 siya lang umaga? Kasi nga may pasok ko ng gabi. Ano ba ngayon? 17. May pasok ko tiro lang yan. Alas 12. Eh, di ba pang umaga na tayo nun, pang gabi ang balik natin? Ay, aalis ka ng linggo. Rest day mo rin sa mga linggo. Ito rin. Walang rest day. Ha, di ba wala akong rest day? Ayoko kasi lagi Ano ko ba yan palang yan. rest day? Wala talaga, hindi ko feel. Manhid ka lang. Ay, ayaw mo nun. Wala. Kasi malaki ang Kasi curtain man. linggo dapat. Kaso lang pag dumating siya, siyempre galing alas 6, 6:30 nandiyan na. Wala pa naluto. Ano oras na naman tayo kakain? Ilang araw na yun? Sige po. Daily. Amen. Wala nga eh. Zero. Ano mo? Nagtatrabaho ng walang 13 months? Mukhang alak naman yan. Ayun kasi lang dalawa. Hindi hatid niya. Pero mamaya pa uwi isa. Dapat ikutin na na yun. Ikutin nyo na, Prem. Mahilo yan. Daily. Sige na. Ayan, si Paul. Yan, yan, yan. Yan. Kala mo naman iinom. Sabay, sabay, hindi ako nainom. Sino? Miguel niya. Ay, pero parang Miguel daw? Hindi lang. Oh, parang ang... Sabi ko na. Hindi, ito. Kaibigan lang. Eh, parang pamilyar. Kaibigan yung tutas mo. Ay, nagpaalam ako! At may patay. Nagpaalam. Pati ang bibig mo, ayusin mo. Lagot, may ba? Gagi talaga to. Nagpaalam ako Asan ka, tita? sa TA. Yung tutas mo? Hindi sa brother. Duty ngayon. Ha? Sinachat na na kaya yan. Ha? Sinachat na niya. Gagi wala. Ano masarap? Ay, dito. Si Pasha ay magpapigil kumain. Gano'n lang naman siya. Ang sakit ko sa ulo. Itago nyo ng mic kaunti at logo tayo. Kambal, dala ka ng ano dito? Pakwan. Pulutan. Pulutan.
Sabi nung mga taga-coding, ma'am, nasan yung ano mo, kakambal mo? Sabi ko, naka-rest day. Di ko makaship kayo, ba't kayo nag-iwala? Alam mo nung napalimat ako, sabi lang Kamba din tawag sa'yo? sabi ni Tita Eli, nung ano ni Sir Laser, magkamukha daw kami ni Ate Jinky, kambal ko daw. Ay, may sabang pala. Sabi ko, pag nasa kabilang ship po ako si Pagga. Ngayon, si Ate Jinky naman. Si ate. Si ate. Di ba mga tamad lang? Ang ilog na naman yung Molina, wala nang ilog na. Ang gagawin ko? Wala kayo na. Pepe, hindi na. Kaya na. Natakot pa na yung ilog mo na. Natak pa ng ilong ni Molina. Ano pang ilong ko? Bad. Kayo ni Kasi, tumagay kayo dalawa. Natak pa ng ilong ni Molina. Ano pang ilong? Wait lang, mag-reaction ako sa mga. Sabi niya dito walang sabi ka, kaso 11 mo pa. Hindi mo kayo nagsiyan, sabi niya, dito lang ako kakantay, hindi ako Uy, kasi tahimik kasi. sabi ko, ay kasi, hindi ka umuwi, nakakit na kayo dalawa. Ngayon naman driver namin, ayan yung sila. Ay, mas nasayang yung masayang kasi hindi naman Uy, ayoko niya naman. Akala ko naman, nakapamaya eh, sabihin ko kay Sir, ano, sino ba yung ex? Palagi yan ulit pala yun. Sino ba yung ex? Ay, ano yun? Papatulaw? Sa ako? Papatulaw? Iinom ka ba? Papatulaw? Oo. Meron kang coke mismo. Meron. Bukas na kayo din natin, di ba? Andun, seryoso. Meron kang coke mismo. walang yelo. Yan ang yelo. Eh, malaki na yung malaki na. Royal lang nandun, malaki. Ayun, coke na. RC na kote. Ayun, pwede. RC na malaki. Ilan? Dalawa na? Dalawa na. Kapanda mo sa Alfonso, mo yan. Yelo namin. Pero dito, ang laon. Oo, tayo tayo. Ano sa'yo, walang yelo? Wala. Ako, mami. May kanya-kanya kayo paso daw. Nasanay kayo palagi kayo magtagay dalawa. Ito, sa kanya. Imo ako pa. Yan, yun lang. Report. Hindi mo rin. Puno? Ikaw, Loling. Puno? Wait lang, kambal. I-mute natin.
Di ang 8, yun ang panggabi ko tayo. Parang ikaw, pwede na, gabi ulit sabi. Sabado ng gabi. Ayun ko galing ako pag-gabi. Wala akong malam. Galing po ako pag-gabi sa area na yun. Wala ako may paliguan. Pwede mag-gabi. Kasi binibilit pa yung mga kasatong. Hindi namin ko ito. Dito kasama sa tinigil. Hindi ko talaga alam kung kasi yung panta sana maganda, no? Dahil yun, hours yun, bakit gano'n tayo ng duty? Sabado rin sila pa rin sila. Oh, kayo na naman pala. Ganun pa rin nga. Yun ang maganda ako mag-rice, gabi. Saka na ka tayo mag-ano, mag-standby ng ligo. Kinadili yun. Tapos diretso tayo pag madaling araw. Puti Maria. Kinakalaka. Overnight tayo kinakalaka. Kinadili yun. Di ba saan sila kalaka? May dagat daw eh. Ay, di ba? Kung ano. May dagat daw doon. Maganda ka daw eh. Doon tayo mag-overnight sa kanila. Tapos diretso tayo sa Puti Maria madaling araw. Oo. Yun ang gawin natin. Pag-gulo tayo doon. Ay, doon yung ang dami namin niluto. Gano'n lang sila. Dami kong minuwi. Nung kinapagahan, naglalako ng mga isa sa bato. Yung mga lapu-lapu. Di ba malapit doon na din naman daan nun, di ba? Sa kalakad sa Puti Maria. Kaya nag-Maria, hindi. Ang talaka. Di ba ba daan? Ba sila Kalaka ba sila? Pero okay na din yun kung doon tayo manggaling. Madaling araw naman eh. Nag-additional kami niyan. 3 kami nag-additional niyan, Bads. Nagkambalat mo kami. 7. Tapos siya lang hindi nag-additional niyan. Kasi rest din niya yan. Yun o. Tapos yung baon niya nila niloto, wala na nila sabi na. Kasama ko yung mga kasama ko. Dali naman natin yung tent natin. May mga tent pa kami. Oo, kasi mamaya wala pala daw kinadulayan sa lugar at lugar tayo din. Tingnan mo yung ginagawa nila dito. Hila sila sila. Sayaw naman yung mga taga-lude. Dami ko kami yelo. Ang palat pa naman yung kasi ito. Ayun, Bads. Nakikuha kasi sila ng isla. Dito nila nilalang sa gilid. Kung nandiyan yung mga picture namin. Kasi cellphone niya ang ginamit ko. Yun nga, di kami iniisip ko. Nung natutulog tayo, Bads. Pag mas malaglag ko sa tent Ako kare. hindi. Hindi yun ang nasa isip ko. Pagising yun, nakalutang na kayo ni Grado. Kasi gusto nila dun sa may bahay sa bawah. Ay, naghahanap ng lambat natin yung alam mo yun. Ayan. Kung nagtakatid na ako, tabit-tabit na ako. Wala kang malalaki, puro malaki. Ginaw. Kasi nakalito si Liglis, no? Hindi yan siliglis. Ito, isa. Ito, hindi ko nabutan yan. Yung unang akyat natin na siya yung kasama sa kanya. Tapos tayo nang kakatawa sa kanya. Diretso kami pababa kasi hindi na tayo mapigilan dito. Baba dami sa kakatawa. Show mo, kala mo dokal doon. Kala taga doon talaga eh. Wala kang makita ron, di ba? Ibang tao doon kabila. Parang nilintahan namin buong ano eh. Yelo ah. Yung